So this is the leaf cuttings. This is the leaf rice scallion for kimchi. Kasi kabalong magluto din ng kimchi. Namidaghan. O ang iyang ulo ani katong naay gamot mo atong gitanom. So gitamot na nato siya. So magamit nato ni siya for kimchi. Kung kasi kabalo magluto dihag kimchi pwede ni. Wow! Good morning! So, we're going to here. Yeah, may adlay tayo. So, look at that! Pitik sa bunga, guys.
Yan yung tinatawag natin na ano nga ulit yun? Yung siling demonyo ay ano nga ulit yun? Basta yung napakaanghang na sili. Ayan. Look at that. Daming bunga, guys. So, ipatasin natin. Baka kasi maunahan pa tayo sa iba. Wala na tayong pang sinilya. Ang sinilya natin to. May kinain na pala ng ano. Yung isa kinain na. Yung isa na. Kinain na ng insekto. Kinain na siya ng insekto, guys. Yan, ah. So, isisidling natin siya ulit dito. Tanggalin muna natin itong mga, ay, doon na lang sa, sisidling ko siya doon sa, ano, doon na lang sa, sidling ko siya doon. So, iiwan muna natin tong ito. Tatlo yung iiwan natin para naman hindi siya maubusan talaga ng bunga. Para hindi siya magtampo sa akin. So, thank you, sili. So, yan. May sili na tayo. So, may mga ano pa din dyan, tangkong. So, madami pa. Doon sa kabila yung ano. So, may adlay dyan. May saluyot. Thank you, sili. Oh, diba?